Itinuturing na man's best friend, pero sa Pilipinas, meron pa rin daw kumakain ng aso. Ang nakagawang ito ng ilan sa ating mga kababayang Pilipino ay hindi nakaligtas sa mga mata ng kanluranin. Dahilan para tawagin nila tayong mga dog eaters. Isang bagay nga ba itong dapat natin idaya o katotohanang dapat natin tanggapin na mga Pinoy ay kumakain ng Azucena? Mula Maynila, tinahak namin ang mahaba at matagtag na biyahe papuntang Sagada para masaksihan ang Daoos. Isang ritual ng pasasalamat ng mga kapatid nating Igorot. Napakatagal ng biyahe na papunta dito sa Sagada at kanina nadaanan natin ang kapal-kapal ng fog, halos hindi mo na makita yung daan. Tulad ng karaniwang sinasabi ng mga dumarayo rito, mapapawi ang pagod sa ganda ng tanawing makikita. Welcome to Sagada! Kilala ang Sagada sa mga hanging coffins na matatagpuan dito. Mga kuweba at ang buhay na buhay at mayamang kultura ng mga naninirahan dito. Para maranasan ito, nagpunta kami dito sa barangay Ankiling. Tahimik at payapa ang lugar. Payak ang pamumuhay. Pagsasaka at pag-aalaga ng hayop ang pangunahing ikinabubuhay ng mga taga dito. Ang Angkiling daw ay hango sa pangalan ng aso na Anki, na minsan naligaw sa kanilang lugar. Hinanap siya ng kanyang amo. At nang natagpuan siya, may mga tuta na ito. Naisip ng amo niya na mahirap para sa kanya kung ilalakbay pa niya pabalik ng kanilang lugar ang mga aso. Dahil nakita niya na sagana ang lupa at magandang lugar, nagdesisyon siyang dito na rin manirahan. Ang mayamang kultura ang isa sa kanilang ipinagmamalaki. Ipinagpapatuloy pa rin daw kasi nila ang mga matatandang kaugalian at ilang bagay na nakagawian. Culture-based ang lugar namin, no? Mahirap talagang mawala yung mga kultura o kayong mga ugali dahil yan talaga ang way of life nila. Isa sa pinakamahalagang ritual na kanilang lahi, ang Daoos. Ang Daoos daw ay para sa personal na pag-aalay. Iba-iba ang dahilan nila sa Daoos kung nakagawa ng krimen at nais humingi ng kapatawaran. Kung may sakit na gustong gumaling, pwede rin pasasalamat sa mga natanggap na biyaya. Kahit anong hayop ay pwedeng ialay sa Daoos, pero mas pinipili nila ang aso. Kailangan aso ang pang-ritual because the belief is mas stronger siya na mang-protekta sa espiritu mo so that you will not be adversely affected by what happened. Ang barangay Angkiling ay isa sa 19 na barangay dito sa Sagada na nagsasagawa ng Daoos. Dito sa Angkiling, hindi naiiba ang turing sa aso sa mga manok at baboy. Kabaliktaran ang popular na kasabihan na a dog is a man's best friend. Para sa mga taga rito, ang best friend ng tao ay kapwa-tao. May hierarchy ng pagtingin ng mga community people. Number one talaga ang tao. And of course, nature. Then the animals, the other kinds of animals, take a lower hierarchy when it comes to treatment or respect. Kaya bagamat marami silang pakinabang sa aso tulad ng pagiging bantay sa bahay at katulong sa pangangaso,
nakatalaga rin ang mga ito bilang pang-alay. Kapag may daos, nakatakda ang kahit sinong aso na mamatay. Sa aming pagbabalik, saksihan ang ritual ng mga taga-Sagada, ang daos. Lang, nagsasaka na sa kabundukan ng Sagada sila kay Manuel. Gaya ng ibang residente rito, ito na ang kinagisnan niyang hanap buhay. Subalit itong nakaraang buwan, gumuho ang palayan nila kay Manuel dahil sa sunod-sunod na pag-ulan. Halos isang buwan din niyang trinabaho ang palayan para ayusin ito. Sa susunod na mga araw ay pwede na raw itong tamnan. Ayon sa kultura ng mga Igorot, kailangan magpasalamat sila kay Manuel sa kanilang Diyos na si Kabunyan para hindi na muling gumuho ang lupa ng kanyang palayan at magkaroon ng masaganang ani kapag ito'y tinamnan. Kabunyan to them is God, no? But other than Kabunyan is a host of spirits, no? And most of these spirits are appeased by the use of sacrificial animals. Ito ang asong napiling isakripisyo nila kay Manuel para sa ritual ng pasasalamat o daos. Wala ring oras na pinipili ang ritual. Maaari itong gawin kung kailan gustuhin ng magpapadaos. Kasama ang ilang mambunong, isang dasal ang inalay bilang pasasalamat sa nagawang palayan nila kay Manuel. Ayon sa paniniwala, ang mga mambunong lang tulad nila kay Manuel ang maaaring magsagawa ng daos. They are the holders of tradition. Holders of tradition. And there's a belief that if you are young, you might get adversely affected if you do the chanting or the praying of the ritual. Ang nakapatong na kwintas o tinatawag na buaya dahil gawa ito sa ipin ng buaya at abkil na gawa sa ngipin ng baboy ramo ay nakatutulong daw para maalis ang masasamang espiritu. Namanaraw nila ang mga dasal at awit ng daos mula pa sa kanilang mga ninuno. Pagkatapos ay idadarang sa apoy ang aso. Ang tradisyonal na pagluto sa karne ng aso ay dinardaran o dinuguan. Habang nagluluto, patuloy pa rin ang dasal at awit. Kananaw ang tawag dito. Ang kananaw ay mga dasal na nagtataboy daw sa malas at masasamang espiritu. Bukod sa awit at dasal, nag-aalay din sila ng sayaw. Ginagawa nila ito sa saliw ng gangsa. Ito raw ay para matupad ang kanilang mga kahilingan. Ayeng ang tawag dito. Awak ta
Ngayon, asin ka di? Ano ka ikapot na ta siya eh? Wala tungunan. Ano ka kito na? Ano ka sinudi? Ano ka sinudi mo daw eh? Sa ritual ng Daoes, hindi kompleto ang alay kung walang tapoy. Ito ay alak na mula sa bigas. Pagkatapos bendisyonan, maaari na itong pagsaluhan. Ayon sa kanila, ito raw ang tinuturing na asawa ng alay na aso. Habang lumalalim ang gabi, patuloy pa rin ang ritual ng Daoes. Inilalagay sa bilao ang buhaya, abkil at inihaw na ulo ng aso. Dinadasalan para magbigay ng dagdag na swerte. Buyag ang tawag dito. Mahaba at masilimuot ang Daoes. Aabot sa 2 oras ang ritual. Matatapos lang ito kapag luto na ang aso. Tinatawag itong sabusab. Kailangang pantay-pantay ang pagkakahati ng pagkain. At lahat ng lumahok sa ritual ay dapat makakakain. Ngunit para sa ilan, hindi raw rason ng kultura para pumatay at kumain ng aso. Ito ang isa sa pinaninindigan ng People for the Ethical Treatment of Animals. Hindi porke tradisyon na ito, nawawala na yung sakit na nararamdaman ng hayop. Pag pinupukpuk mo sa ulo, pag binubugbog mo siya, pag sinasakal mo, pag nilalaslas mo yung leg niya, pag if you bleed them to death, pag sinabi mong, tradisyon to, sorry, kailangan patayin kita, hindi nawawala yung sakit nun sa hayop. Hindi kami naniniwala, this is an excuse. Nag-evolve na tayo bilang tao, may mga mabuti na tayong pamaraan, matalino ang tao, hindi na natin kailangan gawin yun. Bagamat na isa batas na, nananatili pa rin ang katanungan, lalo na sa mga kumakalinga sa mga may buhay, tulad ng mga hayop. Ano nga ba ang mas matimbang? Ang pagpapatuloy at pag-iingat sa isang kultura o ang paniniwala na ang anumang may buhay ay mahalaga at may karapatan din? Sa aming pagbabalik, tayo mga Pinoy, dog eaters daw? Taong 1904 nang magtipon-tipon ang may 62 bansa sa St. Louis World's Fair na ginanap sa Missouri, USA. Humigit kumulang sa 1,000 Pilipino raw ang lumahok dito, kabilang na ang mga kababayan nating igorot. Nang magkasakit daw ang isa sa mga igorot doon, kinailangang magsagawa ng ritual kung saan aso ang inialay na hayop. Pero bukod dito, sa apilitan din daw silang pinakain ang aso doon upang ipakita ng mga Amerikano na tama ang ginawa nilang pagsakop sa Pilipinas. Ito may mga tumututol na Amerikano sa pagsakop ng Amerika sa Pilipinas. Sa gayon, pag nakita ng mga Amerikano mismo sa Amerika na ito palang mga Pilipino, mga primitibo, mga walang kabihasnan, mababangis, ngayon, papakita na pinakita doon ng mga Amerikano na ito, yan ang mga tutulungan nating tao. Matapos ang pagtitipon, ilang artikulo raw ang lumabas sa mga pahayagan na tumukoy sa ating mga Pinoy bilang dog eaters. Nabalita na sa dyaryo, halimbawa, para pag-usapan, pag nawawala ng aso yung mga nakatira sa paligid malapit sa fair, paggabi daw lumalabas na yung mga igorot at gumagalaro para kumuha ng aso. Pero sa totoo lang, sabi nung iba naman, yung pinag-aralan to, mismo mga kabataan doon sa lugar na yun ang kumukuha ng aso at ibinibenta sa mga igorot. Minsan na rin daw tayong tinawag na dog eaters ng ilang sikat na personalidad sa Estados Unidos tulad ng DJ na si Howard Stern. At
ang komedyanteng si Joan Rivers nang minsang siyang mag-host sa isang awards night. Ang ganitong negatibong mga reaksyon ay dahil na rin daw sa konsepto ng mga Westerners na ang aso ay dapat ituring na pet o alaga. Kaya't sinasabing Western ito o kanluraning impluensya dahil sa kanluran lang naman hindi kumakain ng aso. Napakaraming kultura dito sa Asia na kumakain ng aso at hindi lang limitado sa mga Pilipino. Pero hindi doon nagtapos ang kultura sa pagkatay at pagkain ng aso sa ating bansa. Sa katunayan, hindi lang ito nagaganap sa mga ritual. Sa ilang lugar sa Pilipinas, nakagawian ng kumain ito. Tulad na lang sa isang bayan dito sa Pampanga. Ayon kay Jordan, hindi niya tunay na pangalan, may isang ulam daw na hindi pwedeng mawala sa mga mahalagang okasyon tulad ng birthday, ang putahe na kung tawagin nila ay kubang aso. Para kasing kuwan na ito eh, parang tradisyon na nakakalakihan na. Mabata, maranda, ganun, gusto. Nayo ulam. Lalo sa pag may inuman, pulutan, sarap sa pulutan. Sa dami ng mga sangkap na inihahalo rito, hindi may tatangging espesyal na putahe para sa kanila ang kubang aso. Wala nang makapagtukoy kung bakit kubang aso ang naging tawag nila rito. Pero sa ibang bahagi raw ng Pampanga, Azucena ang mas kilalang tawag sa putaheng may karne ng aso. Ang Azucena ay pinaghalong salitang Filipino na aso at salitang Espanyol na sena, nang ibig sabihin daw ay hapunan. Nang maglaon, hindi lang sa Pampanga, kundi sa iba pang panig ng bansa, naging mas pangkaraniwang katawagan ang Azucena. Pag sinabi mo ngayong Azucena, pagkain ng aso, mas higit siya na salitang ginagamit sa kalye, di ba? Yung pag may mga nagiinuman, kasi yung aso bilang pulutan nila. Dahil nasa tabing ilog, ang malamig na klima raw sa Pampanga ang isa pang dahilan kung bakit nila nakasanayang kumain ng aso. Pangingisda kasi ang isa sa mga kinabubuhay ng mga taga rito, kung kaya ang karne ng aso ang nagsisilbing panlaban nila sa lamig sa tuwing pumapalaot. We all know na ang aso, di ba wala silang pores, closed pores sila. Siyempre dahil mas marami ang laman kaysa taba nila. Kaya umiinit ang tao pag kumakain sila ng aso. Pampalakas din daw ito ng kanilang resistensya. Para bang katawan biglang lalakas? Parang kumain ka ng 10 balot? Marami man ang kumukundi na sa pagkain ng Azucena, para sa mga taga rito, isa itong pangkaraniwang pagkain. Putaheng minanaraw nila sa kanila mga ninuno. Hindi ko kinakaya kumain ng aso kasi nakagas na namin ng aming ninuno namin. Ganun, kumain ng aso. Kaya hanggang pagbawal, siguro kakain din kami kahit napatago. Pag nakakain ka ng aso, mainit sa katawan. Mag-init din ang katawan mo para sa bisis mo. Meron pa rin sa ating nananatili sa traditional na pagkain. Hindi nila titignan na kakaiba ito at hindi nila basta-basta yayakapin ang mga panglabas na digta. Dahil ito na nga ang kanilang nakaugalian, ito ang kanilang nakagisnan. At para sa kanila, kung hindi na ito gagayahin o ipagpapatuloy, ito ay parang pagputol sa kanilang nakaraan. Sa kabila nito, hindi pa rin daw dapat isang tabi ang mga panganib sa kalusugan na maaaring maidulot ng pagkain ng aso. Nagbabala ang gastroenterologist na si Dr. Russell Magdaong na samot-saring sakit ang posibleng makuha rito. Kabilang na ang nakamamatay na rabies. Pag kinain mo yung laman o carcass ng aso, di pag napunta na ngayon doon sa tooth decay mo, di ba, via the nerve endings, umakyat na ngayon doon sa brain mo. May ilang Pinoy rin na tutol sa pagkain ng aso. Isa na rito si Onji. Hindi niya raw maubos maisip kung bakit may ilan na kumakain ng aso sa ating bansa. Sa mga inuman, no? Ngayon nga, pag nalaman ko aso yun, talagang ayoko. Kinikilabutan ako dahil bakit kinakain yun.
Hindi rin siya sang-ayon sa pagtawag sa atin ng ilang mga dayuhan bilang dog eaters. Hindi dapat gine-generalize within sa Filipino community. No, marami nagmamahal sa mga aso. At importante kasi sa atin, no, na kumbaga pahalagahan ang kapakanan at yung buhay ng aso. Naninindigan naman ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS ng pagkatay at pagkain ng aso ay paglabag sa kanilang karapatang mabuhay. Ang aso po kasi hindi po siya consider as food animals. Kami po sa PAWS, talaga we strongly condemn itong action na to. Dahil parang napakahirap isipin ng isang aso or na tinuturing natin ng isang kaibigan, minsan anak, minsan best friend talaga, talaga minsan sabihin mo ng parang isang tao ang turing ng isang tao sa kanya, no? Or isang may-ari, tapos biglang papatayin mo at kakainin mo. Napakahirap isipin ng ganun. Sa aming pagbabalik, hindi pwedeng gawing negosyo ang bahagi na bahagi at parte ang tradisyon. Yan ay isang bagay na bawal, pinagbabawal. Namin yung video ng raid dun sa isang lugar kung saan nila tinatago at kinakatay yung mga aso. Marami rin ang kumundena sa dog meat trade na nagaganap sa ilang bahagi ng bansa, tulad na lang dito sa Baguio City. Ayon sa Linis Gobyerno, isang NGO dito, talamak pa rin daw ang bentahan ng karne ng aso sa syudad. 70 pieces. Sa 4 na taon nilang pagbabantay sa dog meat trade, nakalulungkot daw na ang mahalagang bahagi ng ating kultura unti-unti nang nabahira ng negosyo. Ano nga ho ba ang pagkakaiba ng pagkatay ng aso base sa kultura at saka yung pagkain ng aso ngayon? It started as cultural, no? Yung mga young ones, sinimulan ibenta din yung kanilang mga aso sa kapitbahay. And then some, yung mga ibang mga business-minded started selling in the market. Ang legal, yung cultural, when you do it culturally, no? Pero pag gawin mong commercial, hindi na siya legal. Bagamat matagal nang ipinagbawal ng batas, napag-alaman namin na dito sa Baguio, makabibili pa rin ng karne ng aso sa palengke. Sa mga restaurants naman, dinarayo pa rin ang ulo ng aso na paborito raw gawing pulutan ng mga mahilig tumagay. Kaya anong luto yan? Wala, ganyan lang. Dahil din kasi sa malamig nilang klima, pampainit din ang katawan ang turing ng ilang taga rito sa Azucena. Sa Section 6 ng Republic Act 8485 o mas kilala bilang Animal Welfare Act, nakasaad na ipinagbabawal ang pagkatay at pagkain ng aso, maliban na lang sa ilang mga pagkakataon, kabilang dito ay kung bahagi ito ng ritual. Para sa mga dog meat traders at iba pang kaso ng pagkatay at pagkain ng aso, pagkakakulong ng 6 na buwan hanggang 2 taon ang naghihintay na kaparusahan. Maaari ring pagmultahin ng 1,000 hanggang 5,000 piso ang sino mang lalabag dito. Sang-ayon si Senator Francis Escudero na hindi dapat ipagbawal ang pagkatay ng aso bilang bahagi ng ritual. Tanda raw kasi ito ng paggalang sa ating kultura. Pero hindi raw ibig sabihin nito na papayagan na rin maging ang pagkalakal ng karne ng aso. Hindi pwedeng gawing negosyo ang bahagi na bahagi at parte ang tradisyon. Ang tradisyon, klaro namang nasusunod at klarong sinusunod yan. At hindi ganong kalantaran, laki at sinindikato ng pagbebenta ng dog meat, ika nga. Yan ay isang bagay na bawal, pinagbabawal. Sa kabila raw ng umiiran na batas, marami pa rin ang nahuhuling lumalabag sa Animal Welfare Act. Dahilan kung bakit niya isinulong ang House Bill No. 2991. Layunin din ito ilagay sa batas na pwedeng i-confiscate ang anumang sasakyang gagamitin sa pag-transport na illegal na transaksyon o negosyo ng karne ng aso.
Bagamat ang ine-exempt ng batas ay yung sa ritual na paraan lamang, sa aking palagay ito ay artificial. Kasi ang kultura ay isang kabuuan. Hindi mo mahihiwalay ano yung pang-araw-araw mong gawain sa mga gawain mo na pang-relihiyoso. Pero hanggat may batas na nagbabawal sa nakasanayang pagkain ng aso, lalo pa kung ito'y ikinakalakal, makabubuti pa rin huwag lumabag dito. Bagamat nakagis na ng ilan sa ating mga kababayan, ang pagkatay at pagkain ng aso dapat isaalang-alang na malinaw na ipinagbabawal ito ng batas, lalo na kapag hindi naman ito kasama sa isang ritual. Sa ganitong paraan, mas maiingatan natin ang buhay at karapatan ng mga hayop tulad ng aso at mas mapananatili natin sagrado ang mga mahalagang ritual tulad ng daw-us. Magandang gabi, ako si Joaquin Valdez na nagatid sa inyo ng mga kwentong atin. At ako naman si Miriam Kiambao, kasama ninyo sa pagtuklas sa mga bagay sa ating lahi na tunay na may pagmamalaki mo. 100% Pinoy!